This is our third video for Google Classroom. So, nandito tayo ngayon sa Classwork. So, sa Classwork, dito ka pwedeng magbigay ng activity, assignment, mag-post ng material para sa mga estudyante mo. So, una, click natin yung plus sign dito, yung create. So, makikita natin pwede tayo mag-post ng assignment, quiz assignment, question, material, or you can reuse, i-post. Kung meron kang post before sa mga other classes mo, pwede mong i-reuse yan. So in my case, ang una kong ginagawa ay nag-create ako ng topic. So bakit importante yung gumawa ka ng topic? So ito muna ang una kong ginagawa. So ipakita ko kung bakit kailangan natin gumawa ng topic. It is very important to create a topic or topics. It's because it's one way for you to be more organized in posting assignment or activities or materials for your students. Okay, so click natin yung topic. So let's say for example, in my case, ang gagawin ko by quarter. So first quarter, add. Okay. And then create ulit ako, topic. Second quarter. Okay. So parang ito yung pinaka-title ng mga ipopost mo mamaya. Okay. Create ulit, topic. Okay, third quarter. Suggestion lang to. Nasa sa inyo na yung kung paano nyo, ano yung magiging topic or paano nyo i-organize ang inyong mga post dito sa Classwork. So, example na lang yan. Okay, actually, pwede nyo itong, pag click nyo itong 3 dots dito, pwede nyo i-rename, pwede nyo i-delete, pwede nyo i-move up. Okay, kasi gusto nyo nasa unahan yung first. Yan, pwede nating i-move up. Okay, sorry. Ano pala? Move up. Okay. Yan. So, click natin to move up ulit. Yan. To then, para mas magandang tingnan. Sige. So, hindi ko nagagawin yung fourth quarter kasi example lang naman ito. So, since meron na tayong mga topics dito. So, as you can see dito sa left, all topics, pwedeng i-click yan. For specific, pwedeng puntahan ng bata. Okay, by quarter. Let's say, for example, please see the material that I posted in the first quarter. So, yung first quarter na lang. So, mas madaling makita ng bata. So, since meron na tayong mga topics, mag-create tayo ngayon ng material. So, kung let's say, for example, module, mag-upload tayo ng module sa science. So, material, click natin yung material. So, let's say for example, anong title nung plate tectonics. Okay. Module. Okay. Please download the module about, so bahala na kayo magbigay ng instruction dyan. Okay. So, i-click natin yung add dito. Saan manggagaling yung file? Okay, video ba, file, Google Drive pa. So for here, nandito sa aking laptop. So file, and then choose upload, and then browse. So hanapin ko dito sa aking computer ngayon yung module na yon. So let's say for example, ito yon. Okay, example lang naman, kunwari lang. Okay, and then open. So kunwari yan yung module sa plate tectonics. So mag-upload na yan. Okay. Okay, yan na. So, dito naman sa right part, so pwede nating piliin kung sinong pwedeng makakita. Okay? Mag-select kayo dyan. And then, pwede nyo ding ilimit kung sino mga estudyante pwedeng makakita. Ngayon, kaya may new dito sa topic, piliin natin kung saan. So, since pang first quarter lesson to, ilalagay ko dito sa first quarter. Okay? So, since okay na, click ko na yung post. Okay? So again, since iisa lang yung section or class na makakita, pwede nyo i-schedule ulit, okay, kung gusto nyo. So since gusto ko makita na nila agad, so click ko yung post, okay? So now, okay, the material, okay, for first quarter module is nakapost na. So ayan, okay? So example lang. Let's say for example naman, okay, create a quiz assignment. Okay, so i-continue ko sa next video.